So, salamat nga pala sa sponsor ng mukbang ko ngayon. So, ngayon ay kakain na kami. Kakain na kami. Unahin namin yung litsong kawali. Ayan. Crunchy. May kayo. Sauce tayo. Super crunchy. Balutong. Yummy. Hap. Kukuha tayo ng sosa. Kaga. Dito naman tayo sa chicken, ma.
Dito tayo sa crispy pata ma. Crispy pata. Yan. Crispy pata. Kanin tayo. Yung seaweeds. Crispy pata. Ang ano mo? Yan. Crispy pata. Kanin tayo. Kaya kami next point niya. Aha. Aha naman. Crispy pata. Ah.
Ha? Ang damay. Kain ako mangga. So ayan po, busog na kami. Hindi na namin kaya itong ubusin, mga kautaw. So thank you for watching. Kung nanonood kayo sa mukbang namin ni Mama, salamat sa lahat na nanonood. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe to my channel and hit the notification bell. Jefferson Kang, thank you so much. Bye bye!